Good day mga kauragon. Ngayong araw na to ay magluluto ako ng adobong native na manok sa gata. Kaya nahuli ko na yung isa at yung isa pala mga kauragon ay aming pangahabulin dahil ayaw niya nang lumapit sa patuka na aming sinasaboy. Ito kasing manok na to ay busog na kaya kahit gaanong saboy ko ng patuka ay hindi na talaga siya lumalapit. At sa wakas ay nahuli na din siya dahil pumasok siya dito sa kubo. Kaya katay ka na ngayon. Napagod na din kasi to mga kauragon kaya sumusuot na lang to kung saan saan. Ikukulong ko muna to mga kauragon kasi hahasain ko pa yung itak na gagamitin ko sa pagkakatay ng dalawang manok na ito. Ayan, nakatay ko na pala itong manok at huhugasan ko to ng maigi para matanggal yung kanyang mga libag-libag. Lalo na dito sa may bandang ulo kasi isasama pa natin yan. Kung baga, ipot lang yung tapon nito mga kauragon. At yung iba sa atin mga kauragon ay paboritong paborito itong ulo, lalo na itong pakpak. Comment ka nga kauragon kung anong parte ng katawan ng manok ang iyong paborito. Sa pagkakatay pala ng manok ay mayroon din teknik yan para makuha mo ng buo yung kanyang laman loob. Lalo na yung kanyang abdo na dapat hindi siya mapisa para hindi pumait yung karne ng manok. Ilang beses ko pala itong hinuhugasan mga kaurago upang matanggal yung kanyang lansa. Bale hindi ko pala siya pinagsama kasi uunahin kong isasangkot siya itong medyo matanda-tanda na ng kaunti lang naman. Bali dito pala ay naggayat na ako ng luya at gagayatin ko lamang ito ng maliliit para talagang lumabas yung kanyang katas. Matapos kong gayatin yung luya ay isinunod ko namang hampas-hampasin itong bawang at pipinuhin ko din siya kagaya nung ginawa ko kanina sa luya. At pagkatapos ay isinunod ko din gayatin itong dalawang malaking sibuyas ko. At syempre kapag adobo sa gata na Bicol version ay mayroong asim ng kalamansi yan. Kaya pinagpipigaan ko na to ng madaming kalamansi, siguro mga nasa tig 20 piraso itong dalawang manok na to. Naglagay na din pala ako dito ng bitsin, tig isang dakot na asin at paminta pang balanse ng lasa. Matapos kong malagyan ng mga ricado, ay inuna kong isa lang itong medyo may katandaan ng manok para pumantay yung lambot ng karne dun sa medyo bata-bata pang manok. Matapos kong halu-haluin ay tinakloban ko na ito upang kayurin ko naman itong madaming nyug kasi kakailanganin natin ng maraming gata para magmantika siya sa sarap. Nung medyo malambot na nga itong naon ng karne ay inalagay ko na din itong isa pang manok. Hahalu-haluin ko lang to ng bahagya at tatakluban ko na to. Fast forward na tayo, medyo iga na pala yung sabaw nito at pwede nang ilagay itong kakanggata o yung unang piga ng niyog. Kapag ganitong mga ulamin ay kahit bahaw, palag-palag na yan. Nagdagdag na din pala ako dito ng asin at bitsin kasi medyo may kulang pa at hinalo-halo ka na din. Pagkatapos ay isinunod ko na din ilagay itong siling haba kasi medyo malapit na itong maluto mga kauragon. Napakabisa din pala nitong pulutan mga kauragon sa gin na may kalamansi. At ayan, medyo iga na talaga yung sabaw at nagmamantika na. Kung naaamoy nyo lang mga kauragon, ang naaamoy ko sa ngayon ay talagang gugutumin ka. Ayan, luto na pala to mga kauragon. Hindi ko pala nabidyohan yung pagkain ko nito kasi sobrang nagmamadali ko dahil gutom na po ako. Hanggang sa susunod mga kauragon. Peace!